Welcome to my channel. It's me, Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work, pinapasok ko basta't online kasi online work is amazing! Sa video na to, i-share ko sa inyo guys kung paano ko na-earn ang first million ko in just a year na pag-work online. I hope this video will motivate you and inspire you. Sa channel na to, i-discuss natin more on online work and travel. So kung gusto niyo yung mga topic na yan, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell below para lagi kang updated sa aking mga video. Before we start, I just wanted to say hi and hello to my 131 subscriber. Thank you so much for your support. Please ask any questions you may have related sa online work. I am happy to answer them the best way I can. And the best way to send your questions is through the comment section below. Please don't forget to share this video sa iba para maging aware din sila na they can work from home and earn money. So without further ado, let's get started! You know that this is not networking. I am not selling anything. This is a real office work na ginagawa ko sa loob ng bahay ko. The first thing na ginawa ko to earn my first million is naghanap ako ng part-time job. Then, na-meet ko si online job. Before ko nalaman na may online job, nag-work ako sa office just like you. Kumigising ako Monday to Saturday ng maaga just to prepare for work. Nagbabiyahe ako everyday para pumasok sa work. Pag alis ko ng bahay, tulog yung baby ko. Pagdating ko, tulog na din siya kasi it's either nag-OT ako or na-traffic ako. Nung nalaman ko na may online job, nag-start ako as a part-timer. Ginawa ko siya for almost 3 months. During those 3 months, never akong nag-OT kasi imbis na mag-OT ako, ang ginagawa ko yung part-time job na sa bahay ko lang ginagawa na kumikita ako ng 400 pesos per hour. Yung kinikita ko na 20k sa pag-work ko full-time sa office is kinikita ko lang siya as a part-time work ko sa pag-online ko sa bahay. Second thing na ginawa ko is inopen ko yung isip ko. Kasi before, sarado talaga yung isip ko kasi maraming nagsasabi na, ay, online job, hindi naman yan panghabang buhay. What? Tsaka nagkakamali kasi as long as na may nag-i-exist na mga company sa iba't ibang panig ng mundo, hindi mawawala ang online job. Kasi ang online job, sakop niya ng iba't ibang bansa. So, may Australia, Canada, US, UK, basta iba't ibang bansa nandyan sila, nag-hire sila ng mga Filipino workers na katulad ko para mag-help sa kanilang business to grow their business. The other reason is, sayang naman daw kasi yung separation pay na makukuha nila kung magtatagal sila sa isang company. Think of this, kung ang sahod mo sa isang buwan ay 35,000 at sa isang taon, kikita ka ng 420,000 plus kung may 13-month ka, may bonus ka, or other benefits na nakukuha mo. So yun yung total. And then, after 20 years, kung maka 20 years ka, let's say meron kang 80% based dun sa sahod mo, magkakaroon ka ng, pag na-reach mo yung 20 years, magkakaroon ka ng, let's say, 560,000. Where in fact, that 560,000 is pwede mong kitain in just 5 months sa pag-work mo online. Just 5 months. Because based on my experience, minsan ko na yung nakita in 5 months only. So, bakit ka maghihintay ng 20 years to earn that 500,000 pesos kung pwede mo naman siya kitain in just 5 months, di ba? Isa pa is wala dun social life. Yes, wala kang social life na kasi hindi mo sila nakakasama as in face-to-face everyday yung mga katrabaho mo. Pero makakakilala ka ng iba't ibang tao sa iba't ibang bansa. Meron din ako mga nakilala mga Filipino virtual assistant na mamimit nyo sila in the future kasi I'm going to interview them dito sa vlog ko para makapag-share sila ng experience para masabi nyo na I'm not joking. This is true, promise.
So, I'm going to interview them in the future. So, watch out for that. So, nakakilala ako ng iba't ibang Filipino from different parts of the Philippines. Tapos, meron din akong nagiging friends, iba't ibang parte ng mundo. And then, ang maganda pa dyan is, nagkakaroon din kami ng mga team building. So, dahil pandemic, hindi ngayon pwede yung mga magta-travel sa iba't ibang bansa. Pero, possible na makakapunta ka ng ibang bansa kasi magti-team building kayo. Sila ang magbabayad ng pamasahe mo papunta doon para maka-attend ka ng team building. Meron din kami mga virtual team building na ginagawa namin through Zoom. Tapos, bibigyan kami ng pambili ng pagkain. Tapos, may mga links din kami. So, something like that. Third na ginawa ko is nag-resign ako sa full-time work ko. Yes, nag-resign ako. Siyempre, taon lang din naman ako. Kasi nag-work ako ng 8 hours sa office. Nagbabiyahe ako ng 1.5 oras pa uwi at papasok ng bahay. Tapos, pagdating sa bahay, magpo-part-time work pa ako. So, siyempre, medyo napagod din ako. Kaya, nag-decide ako na piliin si part-time job kaysa full-time job. Kasi yung part-time job ko, kumikita ako ng mas malaki compared sa full-time job ko. In my first month na nasa bahay lang ako, na nag-work part-time, naghahatid ng anak sa school, nagsusundo ng anak sa school, na-bored ako. Kaya, nag-decide ako na maghanap ng full-time work na fixed rate, pero nasa bahay lang ako. Actually, it took me 2 months bago ako ma-hire sa full-time job ko. Kasi, ang mga nakikita ko mga posts sa internet is naghahanap sila talaga ng mga experience bookkeeper, experience accountants, experience or mga rockstar virtual assistant, tech savvy virtual assistant, executive assistant na very experienced. So kahit anong apply ang gawin ko, hindi napapansin yung application ko kasi kulang ako sa experience. Limited lang talaga yung experience ko kasi I was stuck sa iisang process na ginagawa sa office. Especially nasa accounting ako before. So, yung ginagawa ko, kung AP ako, AP lang ako. Kung AR ako, AR lang ako. Kung payroll ako, payroll lang ako. So, dun lang umiikot yung mundo ko. And yung knowledge ko is dun lang din umiikot. So, hindi ako nakaka-try ng mga iba't ibang bagay na experience ko na nung nag-work na ako online. Minsan, since dun sa 2 months na yon, medyo na-depressed din ako kasi nag-a-apply ako, hindi ako pinapansin. Tapos nag-try din ako na mag-apply sa mga work na hindi ko forte kasi gusto kong matutunan yun para sa susunod na mag-a-apply ako, may masabi na akong meron akong experience related doon. Minsan may mga nare-receive akong mga email na in-schedule ako for interview. Pero after the interview, hindi na sila nagre-reach out kasi alam ko na hindi ako pumasa. Kasi they are looking for tech-savvy VA. Alam ko naman sa sarili ko na tech-savvy ako, pero syempre, hindi ko maipakita sa kanila kung yung skills ko kasi hindi nila ako hina-hire. So, doon sa resume ko, wala akong masyadong experience. So, wala akong magagawa kundi to wait for the perfect company na mag-hire sa akin to trust me na kaya kong gawin yung papagawa nila and para malaman din nila na deserve ko yung position na yan. So, nag-try until makuha ko yung first full-time job ko. So, nung nakuha ko yung full-time job na yun, talagang ginalingan ko, as in, inalagaan ko siya, and then after 3 months na regular ako. So, yun yung first full-time job ko. So, meron akong part-time, meron pa ako full-time. Since hindi ganun kabigat yung work ko dun sa full-time job ko, na-curious ako dun sa mga online work na nagsasabing VA, executive assistant, lead generation, lahat yan in-applyan ko. Pero this time, part-time ulit. So, nag-apply ulit ako ng ibang work na hindi naman accounting para meron akong matutunan. So, nag-try ako mag-apply ulit. Gusto ko kasi na natututo ako at hindi lang nakafocus yung isip ko sa isang trabaho. Like, kung accounting lang ako. Gusto ko yung na-explore ko yung iba para maging, alam mo yun, para gumanda din naman yung learnings ko at tumaas din yung learnings ko. So, kapag nag-a-apply ako doon sa mga na-curious akong job, yun, may nasasabi na ako na may experience na ako kasi meron akong full-time na
mayroon akong konting experience tungkol sa pag nagtinang may experience ka ba sa ganito? Yes, I have. Like, ganun yung mga sinasabi ko. At pag meron naman silang sinabi na hindi ko kaya, ang sinasabi ko is mabilis akong matuto and willing akong matuto. Nung lumawak na yung experience ko sa iba't ibang klase ng trabaho, dun na ako nag-start maghanap ng project-based na trabaho. Pag sabing project-based, ito yung binabayaran kanila per project. Yung rate is $300 to $600, pero yung task is gagawin mo lang siya in just 1 week or less. So, ganun siya. Then, I found it very interesting kasi aside from dun sa full-time ko, meron akong extra income na pwede kong gawing savings. Then, ginawa ko na siya every time na hindi ganun ka-busy yung schedule ko. Naghahanap talaga ako ng project-based na trabaho para maka-earn ako ng extra at kung may gusto man akong bilhin, naghahanap ako ng project-based para mabili ko yung bagay na yun. May mga trabaho din ako in-applyan na every end of the month lang ako nag-work pero fixed rate yung bayad ko. Ginawa ko siya sa buong taon and that's how I earned my first million. Kasi kung for example, hindi ko sinasabi ito yung sahod ko For example, sa full-time mo, meron kang 50,000. And then, kung kukuha ka ng project base na nagkakahalaga ng 30,000 each at meron kang dalawa, sa isang buwan makakakita ka ng 110,000. At kung gagawin mo siya for the whole year, makaka-earn ka ng 1 million mahigit, diba? So, ganun siya. Ganun yung process niya. And, ganun ko talaga nakuha yung first million ko in just a year na pag-work ko sa online. Minsan nga, naisip ko, kung alam ko na before na may online job, especially nung nagbubuntis ako, siguro grinab ko na rin yung opportunity na yun. Kasi nasa bahay lang naman ako, wala akong ibang gagawin kundi mag-work. Diba? So, sayang, kung dati ko pa siyang nalaman na merong ganon, sana dati pa ako nag-work. Ngayon kasi, almost 4 years na akong online job. And masasabi ko na stable naman talaga siya at wala kang magiging problema. I remember dati, nagstay ako sa house ng ate ko. Nag-stay kami sa house ng ate ko, then we moved sa isang apartment. Pero nung nag-online na ako, encourage ko yung asawa ko na tulungan ako mag-work online. So, nag-resign siya sa work niya at nag-work din siya online. Then, after 8 months, we got our first car. And then, after a year, we got our first home. Guys, pag sinabing online work, hindi siya ganun kadali na mag-a-apply ka at kikita ka. Lahat yan dapat mong pagsikapan at paghirapan. Hindi siya yung tipo na uupo ka lang sa bangko mo at haharap sa computer mo at wala kang gagawin at kikita ka. Hindi siya ganun. I earned that million kasi sobra akong nagtiyaga and never akong sumuko. And sobrang workaholic ko, kaya ko siya nakita. Pero kung masaya ka na sa part-time mo, okay lang yun. Kasi ako medyo workaholic ako, kaya siguro umabot ako sa gano'n nung unang taon ko. And guys, always remember, it's not how much you make, it's how much you keep. So kahit gano'ng kalaki yung kinikita mo at hindi ka marunong mag-keep, bali wala rin yan. So, and then I just wanted to share lang din, I have a friend na wala siyang kaalam-alam sa online. Then, in-encourage ko talaga siya na mag-resign sa full-time work niya at mag-change ng career path. Noong una, hindi siya decided kasi ang reason niya is masaya siya sa mga kasama niya sa work. Meron pa siyang mga bills na babayaran sa everyday life nila. So, kung mag-resign siya, saan nga naman siya kukuha ng pang-araw-araw na kita? So, sabi ko sa kanya, pwede ka mag-part-time or kung full-time, pwede, tutulungan kita. Ang sabi ko sa kanya, change your mindset. If ready ka na, I'm willing to teach you personally one-on-one without you paying anything. Then after a week, she texted me, "Oy, Kaji, nag-resign ako." And then, doon na nag-start yung online job career niya. So, makikita niyo dito yung feedback about sa akin. Hindi ko siya binayaran para sabihin niya. Hiningi ko lang talaga yung feedback niya about sa akin and paano niya, ano na yung pakaramdam niya ngayon na nag-work na siya online. So, I hope guys this video inspire you. So, sa marami nagtatanong tungkol sa online job, please don't hesitate to ask me through the comment section below. I will entertain your questions kapag dito kayo magko-comment sa YouTube channel ko. And yeah, don't forget also, I'm going to choose one. Active
subscriber ko na nagko-comment, nagla-like, nag-share ng mga video ko. And once na ma-reach ko yung, nagbago na kasi isip ko, dati 1,000, ngayon 500. Makakuha ko ng, maka-reach tayo ng, pag naging 500 na tayo, mapipili ako ng isang active subscriber ko at tuturuan ko siya one-on-one without paying anything sa akin. At hindi ko siya sisingilin kasi I just wanted to help. And then pag na-reach ko yung 1,000, another one. So, as in, tuloy-tuloy pa siya. So, guys, so please support and share this video sa iba kasi kung gusto niyo ng mga work na nasa bahay lang. So, yeah, this video will inspire you. Thank you so much, guys, and see you on my next video. Bye!